Mga naantalang proyekto bunsod ng election bond sinimulan ng ayusin sa bayan ng Mangaldan. Narito ang report. Sinimulan ng ayusin ang proyektong Farm to Market Road sa Zone 4 ng Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Ayon sa barangay, naantalang pagsasaayos ng kalsada matapos masaklaw ng ipinatupad na election ban na nagtagal simula March 25 hanggang May 8. Naintindihan namin sa barangay kasi sinabi naman nila na talagang itutuloy yun kasi mayroon ng pundo raw yun eh. Nasa 186 meters ang haba ng Farm to Market Road na malaking tulong lalo na sa mga magsasaka at maging sa mga residente sa lugar. Hindi na raw kasi kailangan pang umupa ng mga magsasaka na mga magbubuhat ng kanilang maani dahil maaari nang makapasok ang mga sasakyan. Halimbawa, ipupunta namin doon sa may kalsada, pinapahakot namin sa mga kanyan, mga kalalakihan, mga tao. Dati 50 pesos lang yung isang sako ngayon. Kahit 5 piso wala na kasi tutok na kami sa daan. Po, is better na po kasi dadaan na po ng maayos yung mga sakyan namin. Hindi na rin po lubak-lubak siya. Nasa 20 infrastructure projects din ang kasalukuyang inaayos ng Mangaldan Engineering Office. Nagsimula na rin sila ng bidding para sa iba pang nakalatag na proyekto matapos ang May 9, 2022 elections. Tiniyak ng tanggapan na hindi maapektuhan ang kasalukuyang proyekto sa kabila ng pagbabago ng administrasyon. Meron naman pong in-issue na notice of award and may contract naman po yung mga contractors natin na executed with the local government unit. Kasama si Wilson C., Joan Ponsoy, Balitang Miyanan.